So yo, what's up mga otits? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. So yo mga otits, bago tayo magsimula sa gagawin natin, gusto ko muna sa inyong ipakita si Buknoy. So pakita ko muna siya sa inyo. Marami nang nagbago kay Buknoy simula nung uli nyo siyang nakita. Kaya yon, tara, umikot lang ako. So yon mga otits, ito na si Buknoy. Ano? Bukod sa sobrang laki na ng ulo niya, sobrang laki na rin talaga ng pinagbago niya. Gurang na talaga si Buknoy ngayon. Ayun, ang laki na niya. Nakakatuwa lang. Parang nung mga nakaraang araw lang, eh, ganito lang siya kaliit. Halos fry pa lang talaga. Ayun, o. Bale, ito pala yung bago nating fry, no? Yung KMG Kaifu. Si Buknoy kasi KMG Virtus. Ayun. Parang hindi si Buknoy, sobrang perlas niya. Halos matakpan na yung pula niya. Kasi ang perlas ng katawan niya, eh. Ayan. Sobrang siba rin kumain na ito ni Buknoy, eh. Pero utu-utu yan, tignan nyo. Ah, diba? Utu-utu. Kala ko papakainin ka na naman, ha. So, ito yung fry ng KMG Kaifu natin, mga otits. Ito yung bala kong i-project ngayon. Bala ko silang paghiwalay-hiwalayin kasi pag naka-community sila na ganito, nag-aagawan sila sa pagkain, so hindi nila makuha yung enough nutrition na kakailanganin nila para mas mabilis silang lumaki. Although binubust ko tong mga to para syempre pag na-avail nyo rin, talagang matutuwa na kayo. Nahirapan ako mag-focus ng camera mga otis kasi sobrang, ayun o, kung mapapansin nyo naman, sobrang ano talaga, sobrang lakas ng sinag ng araw dito sa inaano natin, kinabablagan. Wala yan, ha. Ang jeans naman na itong KMG Kaifu, mabubukol, mauulo, tapos mapupula kasi nga zizi. Ayan, kung mapapansin nyo, fry pa lang to, maliit pa lang. Yung dalawa nga dyan, wala pang 1 inch. Pero halata mo nang may umbok na hindi straight yung ulo nila, eh. May umbok. Tsaka syempre, halos 10 lang yung binili ko dun sa breeder na pinagbibilang ko na ito. Pero halos isang oras akong sumipat. So isang oras ako sumipat dun kahit 10 lang yung binili ko. Para syempre, quality yung mabili ko. Although quality naman talaga lahat ng fry doon, pero mas pinili ko pa rin yung, syempre may bibigay ko sa inyo yung mas maganda pa doon. Pinili ko yung mas malalaki. Napasabi nga doon si Boss Cage na ang lalaki daw ng napili ko. So, shoutout kay Boss Cage. So, yon mga otis, shoutout kay Boss Cage kasi kahit pandemic na, pinapapasok pa rin tayo sa loob ng bahay nila para makasipat ng mga flower horn fry. At yon. Shoutout din sa ka-audit natin dahil birthday niya ngayon. Shoutout sa'yo. Ay, happy birthday sa'yo, Boss Prince Roy. Happy birthday. Pa-flower horn ka naman dyan. Isa lang, oh. So yun mga audit, simulan na natin. Let's go! So yun mga otits, tapos na tayo mag-cut ng mga bote at ang gagawin na lang natin, lalagyan na lang natin yun ng tubig. Pwedeng kahit anong tubig ang ilagay natin, huwag lang tubig kanal. Pero yun nga, pwedeng galing sa gripo, pwedeng ini-stack natin water. Pero ako ang gagamitin natin dito, ito yung tubig galing dito sa aquarium natin. Ayan, yung tubig galing dyan, kasi given na talaga yung green water mga otits, lalo kung outdoor yung aquarium nyo, yung mga pinaglalagyan nyo ng isda. Outdoor tapos nasisigatan ng araw, at least 3 hours, maglulumot na yan. Yung iba nga problema talaga yung green water. Pero ako kasi dito, sabi ko nga sa inyo, tuwing tanghali lang talaga, tuwing alauna, alas 2 lang talaga yung sinag ng araw dito na malakas. Kahit morning sunlight mga otits, hindi tumatama dito sa setup ko dito sa labas. Kaya medyo mahirap din maglumot. Naglulumot siya pero hindi nag-green ng todo-todo talaga yung green na nakikita nyo sa mga ibang mga nagbablog, sa mga ibang nagbivideo. Kasi kahit nasa labas to, so yun, kung masisinagan man ng araw yung setup ko, eh, alauna, alas 2 ng hapon, eh, hindi na pwede yun sa mga isda natin. Ikamamatay na yun ng mga isda natin, yung sobrang init. Kaya, yun, tinatakpan ko yung setup ko ng lona. Thank you.
So ayun mga otits, kung mapapansin nyo, green na naman yung tubig. Ayan o, ang gagawin na lang, itatapat nyo na lang talaga sa may sunlight para mas lalang mag-intense yung pagka-green nya. Ito, galing kasi ito sa baba, hindi masyadong masinagan dun sa baba ng araw. Kaya medyo ganyan yung kulay nya, pero ito tignan nyo, medyo iba na yung kulay nila, compare mo dito. Ito galing kasi ito diba sa aquarium ko. Kasi dito, medyo, ayan o, bumabaanda pa yung araw pag ganun. So ang gagawin natin mga otis, ililipat lang natin siya dito para masinagan siya ng araw. Buti na lang wala pa naglalaba kasi dito talaga yung labahan namin. Kaya kung mapapansin nyo, dito may plastic cover yan. Kasi kung may magwisik man o tumalsik man yung mga bula-bula, hindi mamamatay yung mga isda natin dito. So ganyan tayo kaano. Ganyan natin kalabi mga isda natin. So tara, balik na, lagay na natin to dito. So sa bawat bote mga otis, naglagay ako dyan ng tigi isang isda against the light, hindi makita. So ayun, yung black. Naglagay ako ng tigi isang molly, tapos maglalagay tayo ng pagkain dyan. Lagyan natin ng pagkain. Kaya tayo naglagay ng isda dyan kasi yung mga poops ng isda natin, kapag nabulok yan, ayan yung makakatulong sa atin para makapag-produce ng green water. At napapansin nyo ba, pag nag-overfeed kayo ng pagkain, nagiging green yung tubig, di ba? Mabilis maglumot yung tubig nyo kapag nag-overfeed kayo. So makakatulong din sa atin yung pagpapakain sa mga isda natin. Tapos pag nag-poop sila, so yun, magi-green na yung water nyo. So yun mga otits, balikan ko kayo after 3 days. Tignan natin kung may pagbabagong magkaganap. So so check na natin, dito natin check mga otits kasi ay ayan pala, medyo kita na siya. Ayan, yung isa, teka lang, dito natin tignan. Kasi dun sa isa, may nagbago na rin eh. Ayan o, medyo green na di ba? Yung isa, ayan, medyo green na rin. Ito, medyo puti pa to nung nakaraang araw, pero tignan natin. Ayan o, medyo nag-green ba siya? So dito ko muna to mga otits. Mamaya ako na lang ulit lalagay dito kasi may maglalaba. So dito muna yan para safe. Bali day 5 na to ng ating pagkukulture ng green water. At medyo nagtatagumpay na tayo. And green na yung tubig. Pero mas maganda na ito sa flower horn natin. Medyo dark pa ng konti. Ito medyo hindi pa siya green, oh. Pero itong dalawa green na siya. So yun mga otits, in 5 days nakapag-culture nga tayo ng green water. So hindi pa siya ganun ka-green kasi nag-uulan-ulan nga nitong mga nakaraan. Pero okay na yun sa atin as starter. So pagpatuloy na lang natin yung procedure para mas mag-green pa siya ng mag-green. Pero isang tip nga pala mga tito, kapag gusto nyo tuloy-tuloy siya dun sa sikat ng araw, pwede siya hanggang maghapon. Pero alisin nyo yung isda. Alisin nyo yung molly, alisin nyo yung isdang ilalagay nyo doon kasi mamamatay naman yun, kawawa naman yung isda. Tuloy-tuloy lang, pero tanggalin nyo yung isda. Tapos pagpagabi naman na mga tito, ibalik nyo na lang ulit. Pero kapain nyo muna yung tubig. Baka sobrang init ng tubig kasi nga binabad nyo siya sa sikat ng araw. So baka ma-water shock naman yung isda. Kahit molly lang yan, namumura yun, kawawa pa rin yan mga tito. Kaya yun, kapain nyo muna yung temperature ng tubig. Baka hindi mag-match, baka sabihin nyo porket pares nasa labas, hindi na ma-water shock yan. Yun nga, pinaarawan natin. Kaya yun, kapain nyo muna yung tubig. Ayun, kung makikita nyo naman, tatlo lang yung ginamit ko na bote kasi tatlo lang naman yung kailangan ko talaga. Pero yung ibang breeder ginagamit ko, sobrang dami. Kung napansin nyo doon kina FH Cage, sobrang dami nun, di ba? Kasi yung ibang breeder, syempre, pag nagbe-breed sila, sobrang dami ng fry. Alam na naman, ihiwalay-hiwalay mo yun, tapos lagyan mo ng tigisang aeration. So, ang ginagawa nilang iba, naggagawa sila ng katulad nito, green water. So, kapag green yung water, mga otits, hindi na kailangan ng aeration nun. Hindi na kailangan lagyan ng aerator. Kasi yung lumot is nagpo-produce din yan ng oxygen para sa mga isda natin. So yun mga otits, kung gusto nyo malaman kung gusto nyo malaman yung benefits ng green water para sa mga isda natin, meron na tayong ginawang video niya. Nilalagay ko yung link doon sa comment section natin para mas madali nyong mapanood mga tito.
So yun mga otits, excited na ako sa ginawa nating yun. Excited na akong ihiwalay sila para makita natin kung sino bang magkakaroon ng potential sa kanila. At kung meron man, sabay-sabay nating iahon yun. I-update po kayo kung ano mong mangyayari doon sa mga ilalagay natin na fry ng flower horn. So yun, please like, share, and subscribe. At kung natapos mo itong video na to, mag-comment ka naman sa baba, hashtag panggatas lang. At yun na, sana nakatulong ang video na to. Sama-sama ulit tayo susunod the journey. Happy fishgiving! Fish!